Alright, so pag-usapan natin ngayon ang isang strategy, isang technique kung paano tayo magkaroon ng mas maraming income. Di ba? Yan naman yung target natin eh. Gusto natin marami tayong income because may purpose. So ulitin ko ulit para sa mga followers natin, Doc, lagi na lang kita yung dinidiscuss mo. Hindi naman, iba-iba, di ba? Kaya ko lang po ganito, minsan ine-emphasize sa atin, once a week or twice a week, nagkakaroon ako ng ganitong vlog na kailangan natin pong kumita. Kailangan mo kasing kumita, una-una to sustain your needs, to sustain the needs of your family, and to help other people. Alam nyo ngayon, sa dami na nangangailangan, sa akin lang po ang dami minsan nagme-message, Dok, kailangan ng ganito. Hindi ko lahat kayo, actually, hindi ko lahat kayo malagyan, mabigyan po. Like ngayon, yung community pantry na marami nagme-message sa atin. So, I really want to participate. So, that's why kami dito sa team namin, sabi ko, we have to increase our revenue, not only, of course, for them, for our partners, for our family, sa mga family nila, and to help more people. So, ganun din yung gusto ko po na mangyari sa atin, na I want you guys to increase your cash flow para sa inyo din, para sa family, maraming tayong matulungan. Di ba, masarap yung tutulong ka sa kapitbahay mo, tulong ka sa church, magbibigay ka sa pastor nyo, magbibigay sa kapatiran nyo, magbibigay ka sa pag may nadaanan kang tao na alam mo talagang in need, di ba? Buta mo ng 100, 200, di ba? That's something. And we cannot do that unless palakihin natin yung cash flow natin or pataasin natin cash flow natin, yung income natin. Okay? So ngayon, kaya ito, pag-aaralan natin, isang strategy na dapat mapasukan natin or matutunan natin, malaman natin, and we will join. Okay? So, ito kasi na-experience ko siya, kaya gusto ko siya i-share sa inyo. Sayang kasi yung knowledge na, or ako natagpuan ko siya, I also wanted to share it to you. Okay? So, itong pag-uusapan natin, isang benta, maraming beses kang kikita. Okay? So, ulitin ko isang benta, maraming beses kang kikita. So, yan yung pag-uusapan natin. Okay? Positive Day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga Gilivers natin. And doon sa first time po tayo panood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng gustong magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, or you need a speaker for your webinar, and we'll be doing it the rockstar way, just PM me sa aking personal FB. Nandiyan lang po sa paligid. Okay? And meron tayong webinar ngayon, April 29, kung aabot pa yung vlog na to, how to start your vlogging. Ngayon, kung tapos na April 29, you still watch this, and you are still interested to join or to know how to start your vlogging career. So, mag-PM ka lang, I'm accepting one-on-one po and group coaching, okay? Or group discussion about that. Just PM me. PM is the key, okay? Alright, so ganito. Ito na, pag-usapan natin. Yung aking na-discover na isang benta, madaming kita, okay? Basta something like that, kung hindi ko siya makoin eh. Isang benta lang, pero madalas kang kikita, okay? I found this thing na gusto ko siyang i-share. Di ba sabi nga po nila, pag daw nakakita ka na, limbawa ikaw mismo, nakakita ka ng ginto sa isang lugar, nakahukay ka ng ginto, so, sobrang ang dami ng ginto. At ikaw mismo, hindi mo na, sobra-sobra na sa'yo. Hindi mo na kayang kuhanin, awakan, dalin. Sobrang dami. So, anong gagawin mo? Di ba aalis ka, una mong pupuntahan yung mga mahal mo sa buhay, yung mga malalapit sa'yo, para sabihin na merong ginto doon. Isasama ko kayo. Sama kayo, kuha din tayo ng ginto. Di ba you will be doing the same? And that is what I want to do sa inyo. Nakakita po ako na mina ng ginto na gusto kong i-share sa inyo. Gusto ko rin kayo isama. Ito po yung isang benta pero maraming kita. Okay? So, alin yan, Doc? Ganito. Di ba maraming beses tayong kumikita pero one time or nagbebenta one time kita. For example, nagbenta ka ng product, so one time may tubo ka. That's nice, okay? Or ginamit mo yung services mo, like ako po, nagko-coach ako, that's also nice, and one time, babayaran ako. Pero na second, wala ng third time. Basta po, per hour lang po ang aking service, right? So, ganun din pag nagbenta ka. Once na bumili na siya sa'yo ng sabon,
So, tama na. Hanggat wala nang hindi kaya babayaran ng 6 times, 7 times, walang ganon. Okay? And even if you have your business, pag meron kang negosyo, tuloy-tuloy yun, pero not multiple times kang kikita. Okay? So, yan, pinakita ko lang sa'yo. Yung mga source of income na yan, as an employee, selling products, providing services, starting your own business, kahit e-course yan, kahit e-book yan, so, hindi pa rin yan magbibigay sa'yo ng isang benta lang maraming kita. Only this. And this is true. Okay? Nung pumasok po ako, nag-join ako sa IMG. Then, kumuha po ako ng Kaiser. Then, I discuss it to other people. Dinala ko sila muna sa IMG. So, as you know po, member ako ng IMG, International Marketing Group. By the way, may nag-comment kasi, Doc, networking na ba yung channel mo? It's not that po. I make sure naman na nilalagay, may day kami sinusunod. Meron kaming Ask Doc G, if you have question. Meron kaming life, meron business, investment. So, iba-iba naman po ang program natin, okay? So, hindi naman din tayo papayag na yung channel natin, isang area lang, okay? So, iniikot naman po namin. Alright? So, yun lang, para lang doon sa mga nagtatanong, okay? But anyway, so balik tayo. After joining IMG po, kumuha ako ng Kaiser. Kaiser is, meron po yung health insurance, life insurance, and more important is the investment. Okay? So, alam nyo, higit dyan sa what I got from getting a Kaiser, the education, the training that I have sa IMG. Okay? So, ngayon po, meron ako mga tao na nasharean. So, kumuha din po, they do the same. Nag-member, nag-training, then kumuha ng Kaiser. After getting Kaiser, I'm getting commission po for 7 years. Alright? While they are paying that. So imagine that, one time ka lang nag-avail ng Kaiser, but I'll be getting commission for you for 7 years. Diba? So, yung tao na po na yun, siya po ay kaya siya kusang loob na kumuha ng Kaiser. Hindi naman agad, sige, kumuha ng Kaiser. Hindi po. Magti-training, it's your own decision. Kasi gusto mong ma-secure yung future mo, gusto mong magkaroon yung health mo din. Di ba nga minsan sinasabi natin, meron kami sa company ng health insurance eh. Pero pag nag-resign ka, wala na rin naman yun, di mo na madadala, di ba? Like ako po, sa previous work ko, meron kaming health card. So, pag nagpapacheck up ako, nung naoperahan ako, wala akong binayaran, konti na lang. Si covered ng insurance. Pero nung nag-resign ako, hindi ko naman dala yon. So, it's just the same. So, para meron kang personal, sa'yo talaga yon. Kahit mawala ka dyan sa work mo, hawak mo pa rin yun, di ba? Meron ka pa rin policy. Okay? So, yun. So, kukuha po sila nun, then you'll be getting commission ng 7 years. So, imagine po that kung meron kang 5 na masharean, then they will join po, then kukuha sila ng Kaiser, 5 people that will give you income for 7 years or 10 people. Sa sa team ko alone is nung hindi pa ako nagsiserious sa IMG last year, more than 100 kami sa ICANN Chains. So ngayon po almost 100 na rin kami sa IMG Rockstar in less than a year. So nagpapasalamat ako unang-una sa team ko. So, meron kaming team, meron ako inalagaan na team. They're running the business in behalf of me na ginaguide ko naman. Everyday kami nag-usap hanggang hating gabi. Okay? So, ito kasi, Doc, nag-full time ka na, o yung question na, mag-full time ka na ba sa IMG, Doc? Hindi natin masabi. Okay? Actually, 1/3 of my time nasa IMG na talaga. Pero mostly gabi lang. Mula 6:45 hanggang 11:30 IMG time na yan. And other meetings somewhere sa gabi. Pero sa whole day po, dito, rockstar tayo. Okay? So, bakit hindi ko binibitawan ng IMG in spite of my busy schedule? Kasi because of that po, this is the only online business na meron ako na one client lang, it gives me 7 multiple times ng income. Okay? So, isn't that amazing na one time ka lang nag-avail, meron akong income sa'yo. Nakikita ko po yan, dumarating sa akin weekly. Okay? So, if you want to experience the same, I am inviting you. Alright? So, mag-shift na tayo sa dun sa leverage ba? Alam mo ano yung gusto mo? Yung one time ka nagbenta, tapos one time lang din income mo? O one time ka nagbenta, weekly kang, alam mo yung weekly, monthly may income ka?
'Di ba? Di ba mas gusto natin 'yon para mas mapabilis yung pagunlad natin financially and mas mabilis, mas dumami yung pagtulong natin sa iba. So, yun lang po ang purpose ko. Yun lang ang target ko. Lalo yung mga OFW po. Na ilang taon na kayo dyan, hindi kayo makauwi. Dito naman sa Pilipinas, ilang taon na kayo empleyado, hindi rin tayo makapag-save, makapag-invest. So, it's now the right time for you. Okay? So, while you are working, habang OFW ka, nagtatrabaho ka, meron kang iniintay na monthly, magkakaroon ka ng income. Simple lang naman gawin po ang IMG business. Simpleng-simple lang po siya. Alright? So, meron pang system, susundan lang natin siya. And if you will be joining IMG Rockstar under my team, I will guide you personal po. Meron ako mga kino-coach talaga, one-on-one kami, tapos meron akong sariling group, merong group ang buong team, tapos may group po sila, binibigyan ko kayo ng leader na sobrang mga astig, di ba? Papakilala ko sila sa inyo one time siguro, okay? But anyway, so balik tayo. It's an invitation for all of us na one benta lang, maraming kita, okay? So, dito lang yan. Tutulungan ka namin. Through IMG and through your coach, the Rockstar. Bubuo tayo. Isasama kita sa team ko, IMG Rockstar, okay? So, ngayon na. PM mo na ako, alright? Okay, so, sana nakatulong to para magkaroon tayo ng idea, additional option. The choice is yours naman lagi, di ba? Pipili ka lang lagi. Ikaw ang pipili niyan, hindi si Rockstar. Alright? So, pero ako, pinili ko yung IMG. And if I will be given a chance na to choose, ano talaga sisimulan mo 20 years ago? IMG. Hindi ko na yan pag-iisipan. Kung babalik ako, I regret that the years na hindi ako nag-IMG. And I regret it more nung nag-IMG ako, nag-join ako sa IMG, kasi hindi ko siya sineryoso. So, nagbalik loob lang tayo last pandemic. Okay? So, tara na. Sama ka na sa team ko. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng maibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago at mula dating buhay. Thank you very much, G-Livers. Enjoy the rest of the day. Yan. Let's go, let's go.